Okay, good evening everyone and welcome to our fourth lesson sa ating course, no? Trade the charts. Okay, so today is November 8th, 7 p.m. And our topic for this evening will be, kaninang umaga, iisa lang to, no? Consolidation lang. But then, when I was reviewing the slides, nakita ko parang mas okay na dagdagan na natin ang isa pa. Kasi very short lang naman itong isa, which is the Confluence topic. Okay? So, ang mga natapos na nating topics kasi ay for our lesson 3, risk management and Bybit trade and trade tutorial. So, tinuruan ko kayo kung paano mag-navigate sa Bybit. Although merong mga instances na baka nalilito pa kayo, kagabi may nag-message sa akin tungkol naman sa Binance, yung tinanong niya, biglang, I don't know what happened kasi sabi niya, meron daw siyang XRP, pero nung sinend niya sa akin yung screenshot, wala na siyang XRP na natitira, lahat ay USDT. So, my suspicion is baka accidentally na ibenta niya yung XRP na yon and he converted it to USDT na. So, ang sabi na lang niya, sige po sir, pag kung ganun, iintayin ko na lang ulit bumaba si XRP tapos saka ulit ako bibili. But the movement of XRP, since kahapon, ayaw niyang paawat. Ayaw niyang paawat, di ba? Dire-diretso siyang umaakyat. So, hanggang kailan ka maghihintay? Hanggang kailan yung patience mo kapag ganyan? Diyan matetest yung patience mo as a trader. So, also, tinapos na rin natin yung identifying support and resistance levels, trend lines. And I guess ito yung isang skill na kailangan ninyo munang ma-master bago ninyo pag-aralan ng todo-todo yung iba pa, Okay? And then the first lesson that we had ay itong Japanese candlesticks, support and resistance. Okay. So for now, ito naman ang focus natin will be consolidation and confluence. Okay? So first, let me discuss to you kung ano ba ang ibig sabihin ng consolidation, and then I will give you some market samples kung ano yung itsura niya nag-a-appear sa chart, and then you can request charts mamaya or coins na gusto ninyong i-request. Hahanapan natin ng mga ganitong mga scenarios, the consolidation. Okay? So first, 12% of the time, 12% of the time, price is trending, and yeah, 88% of the time, price is ranging. So kung titingnan natin yung market, mukha lang siyang pataas, pababa, pataas, pababa, like that. But it reveals to us na most of the time pala, ang price hindi siya nagte-trend upwards, hindi siya nagte-trend downwards. Rather, majority of the time is spent by the price na paganyan-ganyan lang siya. Pataas, pababa lang siya sa isang fixed na area, sa isang fixed na range, okay? So, for example, this box, dyan lang naglalaro yung price 80% of the time. Okay? Ganun yung nature ng ating price sa cryptocurrency, okay? So consolidation is price moving in a sideways range. Okay, so if you can remember our topic about the market structure, diba? There are only 3 ways where price can move. The first one is upwards, and we call that bullish. The second one is downwards, which we call bearish. And then, yung third movement natin is sideways or patagilid, which we call neutral. Yan. So, consolidation is that sideways movement. It's that sideways movement of the price. Consolidation ang tawag natin doon. So, consolidation is considered as price acceptance. Ibig sabihin, dito nag-uusap yung mga traders natin whether they will buy on a certain level or whether they will sell on a certain level. Kumbaga, ito yung napagkasunduan nilang presyo kung saan pwedeng maglaro yung price.
Okay? So hence, buyers are trying to work out a fair price resulting in a range. So actually, it's not just buyers, it's also sellers. Kumbaga, sa palengke, ito yung punto na nagtatawaran ang buyers and sellers. Diba? So, yun ang ibig sabihin ng consolidation. Ano? It's a point na nagtatawaran pa tayo sa palengke. That is why kapag pumunta tayo sa palengke tapos medyo namamahalan tayo sa presyo, diba? Ano ginagawa natin? Wala bang tawad dyan? Yan. So, humihingi tayo ng tawad. And then, yung seller na nagbebenta ng product, anong ginagawa niya? Medyo binabawasan niya ng konti. For example, if a product is selling for 100 pesos, medyo namamahalan ka doon. Sabihin mo, wala bang tawad dyan? Si seller, medyo ibababa niya yung price. Okay, willing ka ba na bumili at 95 pesos? Sabihin mo naman, as a buyer, nagtawad ka pa, 5 piso lang. Diba? So, gusto natin, mas mataas pa ang tawad. So, bababaan pa ulit ni seller. Pwede na ba ang 90? Hindi pa ako kumbinsido. Pwede na ba ang 85? Okay, sige, sa 85 tayo magkakasundo. Okay? So, ganoon ang nangyayari sa consolidation. Ito yung area na nagtatawaran tayo. And kung using that analogy, nag-a-agree siya dito sa sinabi nating claim kanina that 12% of the time, price is trending, 88% of the time, price is ranging. Kasi kung sa palengke, di ba, mas matagal pa yung pakikipagtawaran natin sa mga nagtitinda sa palengke. Then kapag nagkaayos na tayo, okay, deal, akin na yan, ito bayad ko, tapos na agad. So, yun din ang ibig sabihin natin ng consolidation. Ito yung nakikipagtawaran pa lang tayo. Okay? And this is why this area is considered neutral. In that, this area can break either pataas ang break natin or pababa ang break natin. Okay? So, neutral siya. Hindi siya bullish, hindi rin siya bearish. It is neutral. Excuse me. So, consolidation can happen in all time frames and in different forms. So, whether high time frame yan, yung mga weekly, monthly levels natin or monthly time frames natin, pwede tayo maka-observe ng consolidation hanggang sa 3 minutes, even 1 minute, pwede tayong maka-observe ng consolidation. And merong iba't ibang mukha ang consolidation. Hindi siya perfect. Baka mamaya pag nagturo ako ng consolidation, ganito yung itsura. Ganon talaga yung hanapin niyo sa market. Minsan hindi perfect yung execution ng consolidation. Minsan hindi perfect yung itsura. Akala ninyo hindi na siya consolidation, pero consolidation pa pala. Minsan akala ninyo consolidation pa siya, pero nagmo-move na pala siya, nagte-trending na pala siya. Okay? So it comes in different forms. The trick is sasanayin natin yung mata natin na maka-spot ng mga ganitong consolidation areas. Okay? So just a quick tip, first is take note of where consolidation is happening, as it can give you idea where it is going to break, upside or downside. Being a neutral area, ang consolidation kasi pwede siyang mabasag pataas, pwede rin siyang mabasag pa ibaba. Pero if you can take note kung saan siyang part ng market nangyayari, magkakaroon kayo ng idea kung saan siya papunta. Will it break upside or will it break downside? Just take note of where consolidation is happening. Yun ang maipapayo ko sa inyo. And then also, for this consolidation, ang ginagamit ko dito ay parallel channel. Okay? Parallel channel. If you know how to use it already, well and good. Magpa-practice na lang kayo. But for the sake of others na hindi pa siguro sanay, ang parallel channel natin ay makikita natin dito sa left side. Kasama siya ng trend line, arrow, ray. Nandito siya sa parteng ibaba, the parallel channel. And it looks something like ganito ang itsura ng parallel channel. Pag i-linat natin, yan.
So, parallel channel, ano? Pwede siyang ganyan. Pwede rin natin i-plot ang parallel channel ng pag ganito, pa siya gilid, ano, pagpatagilid na ganyan. Okay? All we need is 3 points. The first one is the start. The second one is the end. And then yung third one ay itong pagtaas or pagbaba. Okay, so 3 points ang pagpa-plot ng parallel channel. Tingnan natin para ng mabilisan para sa mga hindi nakasunod. So 1 point is for the beginning. The second point is for the end. You click here. And then the third point ay kung nasa taas yung channel ninyo or nasa taas yung consolidation ninyo or nasa baba. The same yan kung patagilid ang consolidation area. Pwede siyang start tayo dito sa baba, then akyat tayo sa taas, that is the second point, then the third point ay hilahin natin sa pataas. Kung pababa naman yung channel ninyo or yung consolidation area, dito nyo hilahin pa ibaba. So again, you practice that on your own. Very easy naman yun. So, there are 3 kinds of consolidation. There are 3 kinds of consolidation. The first one, the sideways consolidation. From the name itself, sideways, patagilid. From left to right, yung movement ng price. Hindi siya nagte-trend upwards, hindi rin siya nagte-trend downwards. Rather, taas-baba lang siya sa loob ng isang parallel channel. And that would look like something like this. Nasaan na yan? That would be something like this. Ang ating sideways range or sideways consolidation. So, ito yung taas, ito yung baba ng ating consolidation area, which is, we call that a channel. This is the low part and this is the high part. So, kung mapapansin natin, hindi nagbe-break yung price or hindi siya nagte-trend pataas or pababa. Patuloy lang siyang naglalaro dito sa range na ito. Kasi nagtatawaran pa nga dyan, nagtatawaran pa yung buyers and sellers. Hindi pa sila nagkakasundo sa kung anong price ang fair para sa isa't isa. Yung walang malulugi, kumbaga. Okay? So, sideways range looks something like that. Pero hindi siya perfect na laging sa loob lang ng range nangyayari. Minsan, lumalabas siya, lumulusot. Ibig sabihin, nag-a-attempt siyang mag-break. Pero hindi nangyayari, bumabalik siya pa loob. Ang tawag natin dito, sa mga ganitong attempts to break, we call that deviations. We call that deviations. So, makakakita kayo niyan from time to time sa market. Nag-a-attempt siyang mag-break sa consolidation area, sa range, pero hindi siya nagsasucceed. Bumabalik at bumabalik siya sa loob. Kumbaga, parang napapadil na yung buyer, napapadil na yung seller, pero magdadalawang isip pa. Kumbaga, that's how you use the analogy. Okay? The second kind of consolidation is what we call the downward sloping consolidation. So, medyo pababa siya. Okay? Downward sloping, medyo pababa siya. And this is how it looks like. The downward upward ito. Nabaliktad, sorry ha. Pagbaliktarin ko lang. So, ang una pala natin ay upward sloping consolidation. And this is like this. So, nag-a-attempt na umakyat yung price, but at some point, nag-pullback siya. Ibig sabihin ng pullback, bumalik. Kaya nga nag-pullback siya. So, nag-a-attempt siyang umakyat, nag-pullback, then here is your third point. Here is your third point. Kapag may ganyang nangyayari, ang ginagawa ko na, let's say, hindi pa natin nakikita itong part na to ha. Itong part na to ng market. Hindi pa natin nakikita. So, ang ginagawa ko na dyan, nilalagyan ko na siya dyan ng channel. And then, that is my first point, yung high. Then, I would put this line doon sa second high or lower high rather, and then yung pangatlo kong point will be the lower or the low. Okay? So kapag ito pa lang yung nakikita ko,
nilalagyan ko na agad siya ng channel kasi that is a potential consolidation area eh. So, kung sakaling mag-play out siya at nag-react dito, tapos bumagsak siya, then that is a confirmation na hops, buo na yung channel ko. And that I am just waiting saan siya magbe-breakout. But when you see a downward sloping consolidation na ganito, it is technically paakyat ang kasunod na galaw niyan. Pagka yung medyo nakakita kayo ng flag na ganyan, 'di ba? Ito yung flagpole natin, tapos ito yung watawat. Pag nakakita kayo ng ganyan, majority of the time magmo-move yan pataas. Ang tawag natin diyan ay continuation. Continuation. Ibig sabihin, kinu-continue niya yung move na pataas. This is your initial move. This is your continuation. Yan, yung pag-akyat na yan, that is the continuation. Okay? So this is what we call the upward sloping consolidation. Then the third kind of consolidation is the downward sloping consolidation. The downward sloping consolidation in the market looks like this. Yan, ayaw niyang mahila. Yan. So this is how it looks like, no? So compared dito sa downward sloping consolidation, anong napansin natin? Yung channel natin, yung ating area here is now pataas. Kaya nga siya upward sloping. Hindi siya patungo, kundi pataas siya. So statistically speaking, kapag nakakakita kayo ng ganito, mag-ingat kayo. So ito yung ayaw nyong makita sa isang bull market kung kayo ay nagho-hold ng position. Ibig sabihin, like for example, na-late ka ng pasok, nag-trade ka pero na-late ka ng pasok. Let's say, nandito ka na nakapasok ng trade. And your prediction is that the price will move upwards, no? Na-late ka ng trade ngayon. Tapos, bigla ka nakakita ng ganitong consolidation area, which is the upward sloping. Asahan mo na, yes, pwedeng umakyat yan, pwede pang umakyat yan, pero yung pullback niyan matindi. Yung pullback niyan ang matindi. And mako-close. There is a possibility that your position might be closed. Yan. So, ito yung ayaw mo makita sa isang bull market, especially kung nag-hold ka ng position for a long time, tapos nakakita ka ng ganito, medyo, matakot ka na because that is not friendly for you. So, this is a reversal naman. Kung ito kanina, this is a continuation dahil tinutuloy niya yung move na pataas. Ito naman, ang tawag natin dito is a reversal. Kasi initially, nag-move siya pataas, taas. Then, bigla siya nag-pull back. Bigla siyang bumagsak. Ang tawag natin dyan, reversal. And most of the time, nakakatakot yung reversal na yan kasi lumalampas siya doon sa pinagsimulan. It can happen. Lalampas siya doon sa pinagsimulan nung move upwards. Okay? So, let us now see some points na kung paano siya nag-a-appear sa market. Okay, first, yan. So, alam ko familiar kayo dito because this is what we have been looking at for several days na. This is from Bitcoin. Okay, this is from Bitcoin. So, just look at the perfect consolidation area here. Ayan yung range natin and just look at how price reacts. Nag-start tayo dito ng impulse move. Then here, this is our first point. Technically, this is our first point where we can start our range. Kung ako, lalagyan ko na agad ito, mamarkahan ko na agad ito. Okay, so this is the point where price might react. Then, nag-pullback siya. So, nung nag-pullback siya, nagkaroon tayo dito ng wick. So, kung hindi pa natin nakikita itong area natin dito sa right, if we are not seeing this area yet, takpan natin ng konti, ha? Yan. Kung hindi pa natin nakikita yung area na yan, nandito pa lang tayo sa wick na ito, maaaring yung second point of our consolidation area, yung second point ng ating range, dito natin ilagay. Right? Sa wick na ito. Why?
Kasi yung week na yan, kapantay pa nitong week na ito. May week pa dito, oh. Ay, sorry. May week pa siya na nangyari. So, we're here. Yan, yung green candle na yan. Right? That is a week pa. So, technically, pwede ninyong ilagay dyan yung second point dito. But then, price continued to move up. Price continued to move up. And then, what happened? Na-break niya or nalampasan niya itong point na ito na minarkahan natin. The first point, nilampasan niya. Tapos, nag-ano siya? Ito, mini consolidation ito. Diba? Kasi gumilid yung price natin. So, this is a mini consolidation. Ibig sabihin, nagkaroon dito ng kaunting decision-making yung ating mga buyers and sellers. Okay? So, somehow, retest rin ito nitong level na ito. Retest siya nitong level na ito. So that, nung after some time, consolidation natin, umakyat pa siya. Pero, nag-pullback pa rin siya at nag-fall ulit sa loob ng range natin yung price. So, things like that, makikita ninyo to sa market. So, what do we call this nga? Kapag lumalampas ng ganito, we call this deviation. So, deviation lang ito. False breakout, ang tawag ng iba, pero bumalik siya sa loob. And when it retested that level, bumalik siya ulit pababa. Yan. So, nagkaroon tayo ngayon ng several points of confirmation that this is really a range. This is really a range. Yan. So, to describe this consolidation, sideways consolidation is generally neutral as it can break upwards or downwards. Pwede siyang umakyat pataas, pwede rin siyang pababa. But being able to identify where the consolidation is happening can give you an idea of where it will break. So again, bantayan ninyo, saan ba nangyayari yung consolidation? And it will give you an idea, nice idea of where it is possibly going to break. Then, identify what is happening. Also, please take note of this, no? Identify what is happening inside the range. Ano ba yung price action? Ano yung nangyayaring galawan ng presyo sa loob ng range? Kasi that will also tell you kung saan siya puputok, where it is pababa ba siya rather or pataas. It will tell you that. Okay? So, yan, again, inulit ko lang. So, here is another example of a sideways range. Here is your first point. Just change this. Here is your first point. Then, here is your second point. Then, here is your third point. Now, by having 3 points already, makikita na natin, pwede na kayong mag-plot dyan ng range ninyo. Just follow the rules of follow the rules of the levels na when you are trying to plot your range, your channel, isama niyo sa storya yung wick and try to hit as many wicks as possible or as many candles as possible like this one. Subukan ninyong i-plot siya na marami siyang mahihit na candle. So, first point, second point, and then the third point, that is a confirmed sideways consolidation. And look at how the price moved inside that consolidation area. Medyo nahirapan siyang i-break itong upper part of the consolidation area. So, this is another example of how it will appear on the market. But then again, as I was saying, tingnan ninyo kung anong nangyayari sa loob ng area. Like for example, balikan natin si Bitcoin. Because that is a very nice consolidation area. This one. Baba tayo sa 4 hours para mas makita natin yung action natin. Okay. So here, di ba? So we have the first point here. Then second point, the third point, nag-attempt siyang mag-break pero nag-false breakout and then it moved up. So that is already a confirmed range. Okay, di ba? Kaya nga, for several days, nag-stay dyan yung price. But
try to look at how price behaves inside inside the range. Anong napapansin natin? Kapansin-pansin sa kanya yung pag-form niya ng higher lows. So somehow meron tayong nabubuong trend dito sa loob ng ating consolidation area na habang nagre-range tayo, napapansin natin, tumataas yung lows natin. So ibig sabihin, lumalakas ngayon yung buyers. There is a strong buying force na nagpupumilit i-push yung presyo pataas. Okay? Pero yung level ng yung itaas, nananatili siyang pantay, So pantay siya. And what is our principle? The more that a level is tested, the weaker it gets. Kaya nga first touch dito, bumagsak siya, we formed a higher low. Then nagkaroon tayo ito pa. Then here, second touch, bumagsak ulit siya. Hindi na siya umabot dito sa ibabang bahagi ng range natin. Okay? It immediately pushed up. Pero malakas pa rin yung selling pressure dito, kaya ipinush back niya yung presyo dito. Pero look at where we landed. Yung next na low natin, mas mataas na compared doon sa previous low. So nagpapakita yan na malakas na ngayon yung buying pressure. And look where it broke. Yan, ito yung nangyayari sa ngayon. Diba? So that is an example of how you can observe the price action inside the consolidation area. Kapag nakakita kayo ng mga ganitong sistema sa loob, ganitong galawan ng presyo sa loob, bantayan ninyo yan. Kasi somehow, hint yan na kung saan maaaring pumunta ang presyo. Also, kung sanay na kayong gumamit ng mga ganito, like for example, yung ating triangles. Dito pala. Dito sa baba. So, meron tayong triangle na napubuo dito. No? Ayan. Meron tayong triangle. So, pantay yung taas niya, pero yung ibaba niya, unti-unting umaahon. So, anong implication noon? So, lumalakas yung mga nandito sa ibabang side who are the buyers. Kaya, nagpumilit silang mag-push pataas. Okay? So, yan. Observe the price action inside the consolidation. Also, I would like you to observe this. Diba sabi ko sa inyo, observe ninyo kung saang bahagi nangyayari, kung saang bahagi ng price market nangyayari yung consolidation. Sorry. Iwanan natin yung consolidation na yun. Ayan, so iwanan natin siya. Here is your consolidation area, no? Pero look at where it is happening. Where it is happening. So, meron tayo ditong support and resistance areas na provide sa atin ng ating daily and weekly levels. Okay? So, meron tayo ditong weekly level which technically should be stronger than the daily level. So, yan. Paulit na binangga ng weekly level, anong price yung weekly level, and then eventually it broke up the daily level. Yan. So, meron tayo ditong nangyayaring range between these two levels, pero pinush upwards nitong level na ito yung ating price. Okay? So, that's how, the sideways consolidation natin. Dig deeper pa tayo mamaya, lalo na sa Q&A. So, the next kind of consolidation that we will be looking at the market is here, the downward sloping consolidation. So, I have a note here, the downward sloping consolidation on an uptrend, it is bullish. Ibig sabihin, continuation siya. Okay? Let's read this. The downward sloping consolidation in an uptrend is generally a continuation of the uptrend. In a downtrend, you want to see an upward sloping consolidation to confirm the continuation of the downside.
So here kasi kaya siya downward sloping kasi yung market natin ay pataas. Yung general movement of the price is pataas. That's why nung nagkaroon tayo ng downward sloping consolidation here, umakyat yung price. Pero what if the price is going down? Halimbawa, pababa naman yung price. Ganyan, nagte-trend siya downwards. Anong kailangan mong makita para ma-confirm na magtutuloy-tuloy pa yung pagbagsak ng presyo? You want to see an upward sloping consolidation. So, for example, your price is moving downwards like this. Moving downwards like that, very vigorously. So, anong kailangan mong makita? Anong kailangan mong makita? You should be able to see an upward sloping consolidation. You should see an upward sloping consolidation to confirm na yung movement na yan ng price downwards will continue to the downside. Okay? That's how you will look at it kung kayo ay nasa bear market or nasa downtrend. Again, let's always consider the time frame pa rin kasi maaaring sa 4-hour nasa downtrend tayo, pero kung nasa weekly pala tayo, uptrend pala. Baka yung nakikita nating downtrend sa 4-hour, pullback lang siya ng nangyayari sa weekly, which is yung weekly, dire-diretso pataas yung price natin. Okay? Delete yung text. Yeah. Okay, so that's what you would want to see. Downward sloping consolidation kung bullish, kung nasa uptrend, and upward sloping consolidation naman kung nasa downtrend ang market natin. So, the last one is the upward sloping consolidation. Ito yung hindi friendly sa mga bulls or yung ang mga bias ay gustong laging pataas yung presyo, no? So, this is not friendly for them. So, upward sloping consolidation in an uptrend is bearish. So, that is bearish, ibig sabihin, babagsak yung presyo. Just look at this very hard pullback na nangyari sa Litecoin. Sa Litecoin ito. So, an upward sloping consolidation is an uptrend. In an uptrend, rather, is generally an indication of a hard pullback, just like dito sa example natin ng Litecoin. In a downtrend naman, if the market is moving down, you want to see downward sloping consolidation to confirm the reversal to the upside. Let's say that the market is moving downward. The market is moving pababa ng ganyan. Anong kailangan mong makita para sa isang reversal? Sabi natin, ang kailangan mong makita is a downward sloping consolidation. Meaning, at the end of this move, what you want to see is something like this. Downward sloping consolidation. And that will indicate a price reversal. Okay? That will indicate a price reversal. So, meron pa tayo ditong nabuong meron pa tayong nabuong pattern dito, which is the reverse head and shoulder. The reverse head and shoulder is a pattern that is rather a reversal pattern that indicates the price will be moving upwards. So, ang dami nating confluence dito. Meron na tayong reverse head and shoulders pattern, meron pa tayong downward sloping consolidation, then buy that, kasi that will be eventually a long position, a good long position. Okay. So, yeah, upward sloping consolidation. Okay. So far, okay ba tayo or meron kayong questions muna about the different kinds of consolidation before we proceed doon sa pagtingin pag-locate kung nasaan itong mga consolidation areas na ito? Because that will also help us to predict where it will break. Sige. Any questions so far? Okay, mukhang wala, no? Sige. Let's move on to the next part, which is the areas where you can spot
or where you should spot consolidation areas. Saan ninyo dapat makita itong mga consolidation areas na ito? Because marami kayong makikitang consolidation areas, consolidation na sideways or kung saan man yan papunta. Pero mas maganda na makita ninyo yung mga consolidation na yan sa specific areas na binabantayan ninyo. Okay? Let's give an example. This first one is what we call the consolidation under resistance. So the consolidation under resistance is basically a consolidation na nangyayari sa ilalim ng isang resistance area. In this example, the resistance area that we have is the weekly level, which is the $3926.05 of Ethereum. By the way, the Ethereum ngayon, pumuputok ang presyo niya, no? Nasa 4,500 ata si Ethereum ngayon. Right? So, good job. 4,700. Ganyan na, 4,500 lang. 4,700 para sa mga holders ng Ethereum. So, yan. Consolidation under a resistance can break to the downside if the price is in a downtrend. But in this example, nasa uptrend tayo no? Pataas yung presyo natin sa Ethereum. Saan tayo? Nasaan yung channel natin na nilagay dito kanina? Yan. So, we have the weekly level. Yan. So, we have the weekly level here, no? And the resistance area natin ay ito na nga mismong natin. Ito na nga mismong weekly level natin. So, kung titingnan natin ito, let's spot ano bang nangyayari sa market? What is the general move of the market? The general move of the market is to the upside. Ayan, so pataas siya. That is why, nung nakakita tayo ng consolidation somewhere here, di ba na? Na yan, very obvious kasi gumilid, medyo gumilid ng konti yung price natin. So what happened is, nag-break siya pataas. Yan. So that is a bullish scenario, no? Consolidation under resistance will break upwards if it is on an uptrend. Take note of that take note of that condition. Kailangan yun yung condition na ma-meet niya. Dapat nasa uptrend siya. Kung nasa downtrend siya, kabaliktaran ang mangyayari. It will reverse. It will go down. Kasi mas malakas yung sellers kapag gano'n, di ba? Resistance na nga yan. Tapos, mas malakas pa yung seller. So, anong mangyayari sa'yo kapag nakikipagtawaran ka dyan sa area na yan? Hindi papayag yung seller na, ay, naku ma'am, lugin-lugin na nga Yan yung sasabihin sa'yo ng mga nasa palengke. Pag sobrang binabarat mo sila, hindi sila papayag na ibenta sa'yo sa price na gusto mo. Sasabihin nila sa'yo, ma'am, lugin-lugin na nga po kami dyan. Wala na nga pong tubo, puhunan na lang. Di ba yun yung mga sentimiento ng mga mga linyahan ng mga nagtitinda. So, that's also true sa stock market and sa cryptocurrency price action. So, if it is on a downtrend, kahit pag-aano kalakas yung resistance area na yan, mas lalo siyang lumalakas kung nasa downtrend tayo. Kasi mas marami talagang active na sellers on a downtrend. Okay? For example, makakakita kaya tayo dito. Wala pa masyadong data Ito, hindi siya masyadong gumilid. But that's what you would want to see on an uptrend. Kapag nagkaroon tayo ng consolidation area, it is highly likely to break upwards. Like for example, again, balikan natin tong range natin dito sa Bitcoin. This is the range na nangyayari, di ba? Meron tayo ditong consolidation under resistance. And what is our resistance area? The daily level. Okay? Our daily level is our resistance area. But look at the price movement. The general price movement since July 21, pataas. So, pataas. So, ibig sabihin, gaano man kakunat yung gaano man kakunat yung resistance na yan, that is very possible na basagin ng mga buyers. Babasagin namin yan kahit gaano ka pa kakunat because that is where price would want to go.
unless makakakita tayo ng makakita tayo ng weakness sa market. Okay. So that is the consolidation under resistance. Ethereum yung example natin. Sir, tanong lang. Yes, go ahead, Ronel. Sir, dun po kanina po dun sa upward, ay sa uptrend po. Pag Yes. po upward po yung consolidation, ano pong price action? Dito ba yung sinasabi mo? Kanina po ako dun po sa kapag po uptrend tapos nagkaroon po ng upward sloping consolidation. Okay. So, kapag ganun yung nangyari, upward sloping consolidation, ang sabi natin, it is likely to pull back hard. For example, this is your price action. Nasa uptrend tayo. Then, nakakita ka ng pangit. Tagtan natin ng konti, no? Medyo yan. So, pwede na to. Okay, here is your uptrend, for example. Yan, nabuo na yung pole ng flag natin and then suddenly nag-consolidation tayo ng ganito. What is our sabi kanina, it will pull back. Ganyan ang posible mangyari kapag nakakita tayo ng upward consolidation on an uptrend. Okay, Ronel? Pag po, sir, uptrend po tapos po downward consolidation, ano naman po? Continuation. Yes, continuation naman siya. That is bullish. Continuation of the upward move. Okay? Clear na? Nasagot ba? Apo. Okay, sige. Thank you. So, move na tayo doon. Pag po, sir, okay, sige. Pag po, sir, downward tapos po sa resistance po yung consolidation sideways. Ano pong downward yung market? Apo, downtrend. Okay, so sa downtrend tayo, tapos nakakita tayo ng sideways consolidation, biglang gumanyan. Yun ba sinasabi mo? Apo. Yeah, tapos pag nag-resistance dito, di ba? Kahit gaano pa karaming beses niyang banggain yan, kahit lumiit pa itong natin, kahit mag-form siya ng well, it's not always 100%, pero it is likely to break down. Kasi mas malakas yung sellers natin nasa down market na nga tayo, may downtrend na nga tayong ganito. Yung trend line natin tinamaan pa ng resistance area. Added verification na yon na lumakas lalo yung area na yan. So it is likely to break down. Okay? Yun pa nga lang nag-iisa yung trend line. Kinakaya na niyang i-push yung presyo pababa. Diba? How much more yung trend line natin, nadagdagan pa natin ng weekly, daily level natin. Di mas lalong kumunat. Diba? Ganoon yung natin, principle natin. Okay? Okay na, Ronel? Nasagot? Apa. Okay. Pwede na tayong tumuloy. Sige pa. Okay, sige. Continue na tayo dun sa kasunod natin. Yung kanina, we have consolidation under resistance. Now, let us see naman, sideways movement, consolidation above support. So, nasa ibabaw naman siya ng support area. So, if this is happening on an uptrend, it is bullish. Ibig sabihin, pataas pa rin siya. For example, itong AXS, sa mga nag-a-aksi dyan, so, ang ating, puntahan na nga lang natin yung chart. Yan, okay. So, ang ating, ang ating support area dito ay itong 1 ng 100% ng ating Fibonacci, trend-based Fibonacci, level. Okay? Trend-based Fib extension pala ang tawag sa kanya. Trend-based Fib extension ang tawag sa kanya. That is our support area. Nung nag-consolidate siya dito, gumilid siya ng konti. What happened? The price continued to move up. So, bakit? Kasi, this consolidation happened above a support. So, ibig sabihin, pataas na nga yung movement ng ating market. For example, here, pataas na nga yung movement ng ating market. Nadagdagan pa siya ng isang support area na binasag niya previously. Tapos na-turn niya into support, then the price is highly likely to move up, to continue to move up.
Okay? Kasi malakas yung buying pressure. Yan, ito yung price ng ano ngayon, AXS ng mga nag-aaksi ngayon. Compare natin doon sa SLP, pabaliktad yung galawan ng SLP ngayon, no? Okay? So, however, in a downtrend, consolidation above a support can be bearish. Ano? In a downtrend, consolidation above support can break to the downside. Paano yan? Like for example, here is your support area. For example, that is your support area. Tapos, meron tayong downward, bakit yan ang nakuha ko? Meron tayong downward movement here from the market. So, we are forming high, lower lows, lower highs, no? Then, dito siya nag-consolidation sa area na ito. Yan. Tapos, nagkaroon ng deviation, etc. Saan maaaring pumunta yung price? It is likely to break down, retest this, and then continue the move to the downside. So, ito yung consolidation area natin na nangyari. Point 1, continue here, and then here is your third point. Point 1, point 2, point 3. Yan. Kaya, nag-break siya sa downside. So, kahit na makunat pa yung support area mo, pero kasi ang nangyari, nagkaroon tayo ng trend line na ganito, bumagsak tayo ng ganito. So, ibig sabihin, ito yung ito yung resistance area na nga natin ito, tapos naging resistance area na rin natin ito nung na-break. Yan. So, kumunat na lalo itong level na ito. Yan. So, those are some locations ng mga consolidation areas na dapat ninyong i-take note. Now, meron naman na kayong idea kung paano tayo nagpa-plot ng mga support and resistance areas natin on the monthly, weekly, daily levels natin. Hindi na ito masyadong magiging mahirap sa inyo. Like for example, ito, daily level and then the weekly level, identified na natin sila. Naiintindihan natin ngayon kung bakit naglalaro dyan yung price. This is an area na kailang magkasundo ang buyers and sellers kung tataas ba or bababa. But again, the general move of the market is uptrend. Kaya nag-move yung price natin pataas. Binasag na niya itong itaas ng ating range. So our projection now is this is what will happen. Ganito yung pwedeng mangyari, no? So if it will not show weakness, kung hindi siya magpapakita ng weakness or patuloy pa rin siyang magiging malakas, tignan na natin. Nagpapakita na siya ng weakness. No, hindi pa naman, medyo okay pa. So ang projection natin na pwedeng mangyari is that it will again retest this top of the range, will retest this top of the range, and then it will continue moving up. Kung sakali na ma-accept siya sa loob again, kung upon retesting, tapos na-accept siya sa loob ulit ng range, and then it retests this top of the range, tapos nag-hold na yan as a resistance, ito na yung kasunod nating pwedeng bantayan. Baka yung middle part of the range yung mag-react, tapos ganyan, or mag-continue siya pababa ulit dito sa lower part of our range. So, ganun yung behavior ng range natin. Kapag ang top or bottom of the range ay nabasag, matuturn sila into support and resistance. Okay? So, yun yung behavior ng ating range. Kapag nabasag ang top or bottom of the range, kung hindi pala pwedeng i-apply on both, no? Kung nabasag ang top of the range, tapos ni-retest siya, it will turn into support. Pero kung nabasag naman ang low of the range, halimbawa nangyari to, no? Nabasag ang low of the range, tapos ni-retest siya, it will turn into resistance. Ito, it turned into support. Ito, nung nabasag, it turned into resistance. Previously, support siya. Ayaw niyang ituloy sa baba yung price, pero nung nabasag siya, naging resistance siya.
Dito naman, ayaw niyang paakyatin yung price, pero nung nabasag siya, ayaw na niyang pabalikin dyan sa loob yung price. So, since we are already trending now, ngayon, nagte-trend na tayo, hahanap tayo ngayon ng kasunod na range na mabubuo dito sa ibabaw nitong range na ito. Okay? Ganun yung behavior ng ating range. Ano? We are out of this range. Ang kailangan natin gawin ay hanapin dito sa area na ito kung ano yung range na maaaring mabuo kasunod. Okay? Yan. So, para ipakita pa sa inyo yung sinasabi ko kanina that when a range breaks, nagiging support or resistance siya. Kapag na-break siya upward, yan. For example, ito no, siya ay consolidation area. Ang cute, mini. Ang liit ng consolidation area dito talaga. Pero ang ganda, di ba? Perfect na perfect. Oh. Saan naglalaro yung price? It's ranging between this price. Di ba sabi natin, kapag na-break ang range pataas, itong top ng range na ito magiging resistance. Okay, let's see kung naging resistance itong top ng range na ito. Hilahin natin yung range natin papunta dito sa kabilang dulo. And look at how perfect that is. Diba? Oh, hindi ko kayo ine-edges, diba? Ito yung top ng ating resistance, ito yung top ng ating range dito. Nung ni-retest siya, sinubukang bumalik dyan nung price, ayaw i-accept dyan sa price na yan. Kaya, nag-move siya ulit pataas. And look at this wick. Ano ang ganda nitong wick na ito, oh. Perfect na perfect siya doon sa middle line ng range natin. Ano? So, yung range kasi, it can happen na yung price hindi nakakaabot doon sa taas or sa baba fully. Minsan, sa gitna pa lang, nagre-react na. Ano? Minsan, nandito ka pa lang, halimbawa, galing ka sa baba, no? Nandito ka pa lang, nagre-react na agad siya. Pababa, minsan, ano? Minsan naman, nabe-break niya. Tapos, pagka binalikan niya yung gitna na yan, nagre-react rin siya. So, babalik siya ulit sa taas, and then, it can happen sometimes na ganyan, yung gitna mismo ng range ang hindi ma-break. Just like what happened here, diba? Oh, naglalaro lang yung price natin. Ayan. So, ilang beses binabalik-balikan yung gitna ng range natin. So, look at this range ng previous consolidation area. Nag-hold as support yung range. Nung nagkaroon tayo ng pullback dito because of the liquidity grab, bumalik tayo doon sa middle of the range. Pero, finish up agad. Di ba? Ang ganda. That's how powerful technical analysis is. Okay? So, let us now proceed to the last one. Of course, sa akin kasi favorite ko ang consolidation area. Why? Favorite kong mag-trade sa consolidation area. Because, sa consolidation area kasi well-defined na yung top and bottom mo eh. So, meron ka na agad magiging points for entry. Alam mo na agad na kapag sumapit yung price dito sa level na ito, alam mo na kung anong gagawin mo. Like, for example, kung sumapit yung price dito sa top na ito, I know that I will short. And where is my target? Ang target ko yung bottom of the range. Diba? So, that is how I trade ranges. Because, yeah, napakadaling mag-trade pag nagre-range ang price. Hindi mo kailangan manghula hanggang kailan ito tataas, hanggang kailan ito babagsak. Hindi mo kailangan manghula kasi ayan na, naka-flat na agad sa'yo kung right onto your face na, huy, nandito na ako sa level na ito, anong gusto mong gawin? Syempre, maglolong ako kasi bumagsak ka dyan alam ko na support area yan. So, just look at how many trading opportunities this range offer from August 16. August 16 nagsimula itong range na ito hanggang sa ngayon nag-play out. Diba? So this is why my favorite price action sa crypto is consolidation. Ang sarap diyan mag-trade. Hindi mo kailangan magpakahirap ng masyadong analysis. But of course, hindi laging ganun ang nangyayari. Like for example,
there are instances na hindi nakakaabot yung price doon sa bottom of the range. Hindi nakakaabot. Like for example, here, hindi siya nakaabot dito sa bottom ng range natin sa weekly, pero nag-move up siya. This one also, hindi siya masyado nakaabot, pero nag-move up siya. This one, especially this one, hindi siya masyado nag-move up, pero hindi siya nakaabot doon sa range natin, sa bottom of the range, pero nag-move up siya, nag-react. That is why I will always be telling you na this is also very important. Confluence is very important. Ano ba ang ibig sabihin ng confluence? Ibig sabihin ng confluence, hindi ka nagte-trade just by using one tool or one indicator. Okay? Hindi ka pumapasok sa isang trade dahil lang nakita mo, oops, bottom of the range na yan. So, ite-trade ko na yan. No. Dapat meron ka dyaang iba pang indicator or iba pang tools na magsasabi sa'yo that strong level yan na kailangan mong i-trade. Okay? So, always try to understand the market by building the context and trying out different tools. So, for me, this is my this is how I began. So, tinitingnan ko muna kung saan papunta yung presyo. That's how I build my context. Saan ba gustong pumunta ng presyo? Is it upwards, downwards, or sideways? Then, I will look for patterns. Mayroon bang pattern na nabubuo? Mayroon bang head and shoulder dyan? May reverse head and shoulder ba? May cup and handle bang nabubuo? Etc. Then, yan, yung monthly, weekly, daily levels natin, I will always look for them. Nandito yung bang price natin nasa monthly level na, nasa weekly level na, nasa daily level. I will always monitor this. Then gumagamit rin ako ng iba pang tools para sabihin sa akin kung yung level na binabantayan ko ba ay tradable or pwede ba akong mag-enter dyan. Sige. Bigay tayo ng classic example. Ito paulit-ulit nyo na itong nakikita. Ulit-ulit nyo nang nakita itong ito. Yan, di ba? Binigay natin ito last week. Sabi ko sa inyo, this is what we call the 3 trend line fan break. So, meron kasi tayong trend line upwards na nagsimula pa noong July 21. And hanggang sa ngayon, buhay pa siya. Nagkaroon tayo dito ng deviation, but then again, na-accept tayo doon sa upward trend line. Nagkaroon tayo dito ng consolidation. So, nasa uptrend na nga tayo, nagkaroon tayo ng consolidation dito. Tapos, sa consolidation pa natin, meron tayong makunat na support area. So, yun yung context natin, ha. Nasa uptrend na nga tayo, meron pa tayong makunat na support area here. Tapos, siya pa yung bottom ng ating range. Siya pa yung bottom ng ating range. Just imagine, gaano nakakunat yung level na yan. Kumbaga sa build sa Mobile Legends, na yan? Full item na ng tank build yan. hindi mo na mapapatay. Okay? So, makunat na yung level natin dito. Plus also, I also use different indicators. Hindi pala ako gumamit ng indicators. I also use different tools para sabihin sa akin kung anong nangyayari dyan. Like for example, itong pitchfork na ito, asin muna natin to. Yung pitchfork na yan, di ba? So yung red line kasi niyang pitchfork na yan, very, very strong level of support kapag tumatama ito sa inyong mga levels. Very strong level of support ang pitchfork na ito. So, ayan, meron tayong added confluence na naman. So, ang tawag natin dyan, confluence. Our first confluence is the trend line. Second confluence is the weekly level support. Tapos, third confluence ay itong bottom of the range natin. Fourth confluence ay itong red line, middle of the pitchfork. So, gaano nakarami yan? Plus, ito pa, ilabas pa natin yung ating secret weapon. Ayan. So, meron pa tayo ditong yung second trend line natin dito yung second trend line natin dito, ayan, tumatama pa rin siya. So, how many confluences did we have here? 5.
na kahit hindi na siya umabot, kahit nga hindi na siya umabot dito sa weekly level na ito or sa bottom of the range na ito, it already told us na merong mangyayaring reaction diyan sa level na yan. Tingnan nga natin kung pag hinila natin ng Fibonacci ay yan, ayan pa, isa pa. Hinila natin yung Fibonacci level. So, wala pa ito wala pa ito kahapon, wala pa ito nung Wednesday. Technically, di ba, wala pa naman ito nung Wednesday. Pero itong high na ito meron na at itong low na ito meron na. So when I pull the Fibonacci level or the Fibonacci retracement here, look at where the 0.618 falls. Mismong sa weekly level. So actually, kahit itong dalawang confluences lang na ito, the weekly level plus the 618, matic buy na yan. No doubt. For me, no? Nadagdagan pa tayo ng trend line. Ayun nga, pinatibay pa siya ng trend lines natin. That is why, that's an added confirmation na that will be a long. That is a good buy position for us. So, yun yung about Confluence. Don't just trade don't trade just by looking at one tool or one indicator. Gumamit kayo ng ibang tools, gumamit kayo ng ibang indicators to identify the strong levels. Pakita ko pa sa inyo parang meron pa ako nakita dito. Kung lalayo tayo sa daily, Fibonacci ulit. Anyway, ituturo ko naman sa inyo itong Fibonacci. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano nagre-react ang price dun sa mga lines ng Fibonacci. Fibonacci level na. Ay, hindi pala ito kasi mayroong consolidation dito. Yan. So, may consolidation tayo dito. So, I pulled my dito, Fibonacci. And here, another one, 382. The 382 of the Fibonacci is a continuation level. Pag dyan tumatama yung price, it is highly likely to go up. Pagka medyo na-break na niya itong paglalim ng balik ng presyo, nasa na yung pagsulat tayo? Paglalim ng balik ng presyo, paghirap ng kanyang pag-akyat, in a bear market, in a bull market. But kapag mababaw lang yung balik, like for example, dito lang siya bumalik, madali yung umakyat. Kung dito lang siya bumalik, madali rin lang yung umakyat. And look at where we are now, dito sa high term time frame na ito. 382, kapatong siya ng 618, kapatong siya ng weekly level, kapatong siya ng mid of the pitchfork. I mean, yeah. Isn't it obvious na? So, yan yung mga papag-aralan pa natin sa mga susunod na panahon. Okay? So, may nagtanong dito about my Fibonacci pools. Yata ito. Okay pa, sir. Ninanamnam pa. After a rally, after markup or markup? Sir, tanong po. 746. Oh, sorry, nakalimutan ko lang silipin to, no? So, sabi ni Mar, sir, where do you put the top and the bottom of the Fibonacci? May separate, tayo dito? May separate lesson tayo sa Fibonacci retracement, Fibonacci series. Tatawagin natin siyang Fibonacci series kasi napakarami ng Fibonacci tools na pwede natin gamitin. But for me, I would like to pull my Fibonacci from the start of the impulse. Ang ibig sabihin ng impulse, yung violenteng move ng price, yung walang patumpik-tumpik, walang ganito, walang mga sideways movement na ganyan. Kung saan nag-start, usually, yung impulsive move, doon ako nagpo-pull. For example, this one, I will not pull here. Hindi ko siya hihilahin dito sa red na ito because consolidation pa yan eh. This one, this area, consolidation pa to, so I will not pull there. I will pull from the start of the impulsive move, which is this green candle, and then up to the top of that impulse. So here. So from right to left, from left to right, doon ko siya hinihila. Okay, so yeah, perfect. And hindi lang ako nagpupul ng Fibonacci from one move. Nagpupul rin ako, for example, here. Pwede pa actually ito eh.
So from the start of the impulsive move, kung isasama ko yung ano, yeah, it's all a matter of selecting, 'di ba? It's all a matter of selecting where you should pull. And the key here is wag tayo mag-stick sa isang level lang tayo nagpo-pull. Ano, pwede siyang ganyan. Pwede siya. Actually, kung nandito pa lang yung price, pull pa rin ako. Pull ako dito, no? Then magpupull pa rin ako from here to here. Yan. For that added confirmation. Yan. So, kapag nagpa-plot ako ng fibs, nagpa-plot ako ng mga moves na pataas and then moves pababa as well. Yeah. Kaya kung makikita ninyo yung mga sinishare kong ano sa inyo, mga sinishare ko sa inyo na mga pools, minsan baliktad, minsan pabalik-baliktad. For example, here. Yeah. That's a valid pool. No, but then again, this is also a valid pool, the Fibonacci. Yeah. And also, this is a valid pool. Eh, di pakapal na ng pakapal. Ano, ang pangit na tingnan ng chart natin. Pakapal na ng pakapal. So, yeah. Kung ano yung pinaka-obvious, sa mata mo na hindi mo kailangang hanapin, that is an impulsive move. That's for me how I locate impulsive moves. Ano, yun yung mga moves na hindi mo kailangang hanapin. That it's very obvious. Kapag kailangan mo siyang hanapin, I mean, kung kailangan mo siyang i-locate, kung kailangan mong identify siya, pag-isipan kung yan ay impulsive move or not, hindi yan impulsive move. Ano? Most of the time, hindi yan impulsive move. Okay, meron pa ba tayong questions? It's already 8:15, 1 hour na tayo. Questions tayo? Ang ganda ng ating naging topic for today. So for now, pwede natin gawin dito sa chart na ito. Yeah, we see a reaction. We wait for a pullback. Okay lang naman na hindi muna tayo mag-trade. We wait for a pullback kung siya ba ay magre-react upwards or kung babalik ba siya dito sa loob ng ating consolidation area. And then patuloy pa siya mag-range. That is possible eh. That is possible. But this is a level that we should keep an eye on, I think. Ito. Kasi nagkaroon siya ng consolidation dito previously. So, baka hindi na siya bumalik dito sa top of the range to retest. Baka dito pwede. Kasi nagkaroon tayo ng consolidation dito. So technically, this had been a range already, itong area dito. So baka kung sakali, mag-retrace siya, baka hindi na dito. Hindi na ganun kalalim. Baka dito na lang siya sa level, dyan sa kulay green na bago natin ilagay. But to confirm, tingnan natin. Lost siya. Wala siya masyadong babalikan. So, nasa gitna pala siya. So, yeah. Posible talaga dito sa 382. For a continuation, posible siya dito sa 382 mag-pullback. Yan. Meron na tayong confirmation. Again, Confluence na yan. Top of the range, daily level, plus the Fibonacci 382. Tatlong levels, tatlong patong ng Confluence to tell us that it will go up. Pero then again, I will share to you na lang. Mag-a-analyze pa ako mamaya ng bearish scenario naman. Ibig sabihin ng bearish scenario, i-share ko kanina, bullish scenario yun. Yung bearish scenario natin, what will happen if ma-accept ulit siya sa loob? Kung ma-accept ulit siya sa loob, then it is highly likely na magpatuloy pa rin yung range natin dyan sa loob. Okay? So, thank you very much. I hope you learned a lot this evening. Wala talaga kayong gusto itanong? So, wala na magtatanong kung bullish ba or bearish ang market natin ngayon. Kasi, most of... by the way, ito pala yung nakita ko kanina. Share ko lang, bago tayo matapos. Ayoko na tapusin. Share ko lang.
Actually, may range pa tayo dito. Kung ito yung mini range natin, pero actually, meron pa tayong mas malaking range dito. How did we say na range yan? Kasi, just look at the reaction doon sa mga in-betweens. Just look at the reaction sa gitna. Sige natin, Just look at the reaction sa gitna, naging naging support siya, naging support siya dito, na backtest siya as a resistance, tapos resistance ulit, nagkaroon tayo ng deviation, and then it broke up. Pero meron pa tayong mas malaking range, which is this one. So, ang tawag natin sa ganito mga instances, pwedeng mangyari talaga yung ganito, and yeah, it happens a lot, na meron tayong range inside a range. Okay? Ito yung mini range natin, tapos may mas malaki pang range na nakakasakop sa kanya. So again, kung ang titingnan natin ay itong range na ito, broken na yan. Pero meron tayong nabubuong malaking range sa ngayon. We have the first point here, the second point is here, tapos ito yung middle natin ngayon. Kung umabot siya dito, tapos nag-react siya pababa, then that is the third point of our range. Pero look at this one. This mini range that we have broken, saan siya nagpo-fall? Sa weekly level, tapos sa middle of that big range. Yeah. So, probably mag-react rin siya dyan. Yun nga, magpatuloy siya ng move upwards. Okay? So, yun lang. Tapos na. Promise. Wala na akong sasabihin. Okay. Thank you, everyone. Sir, may tanong po ako. Ay, ayun. Meron pa siyang tanong. Pahabol. Go ahead. Ano pong pinagkaiba po ng consolidation above support po dun sa consolidation and resistance po? Okay, so consolidation above support, iho, ay ito yung iyong support. Ang consolidation mo nangyayari sa ibabaw. So, di ba? Sabi natin, kapag yan level na yan ay support area. So, that is consolidation above support. Now, kung itong consolidation na ito ay nangyari sa ilalim, resistance yan, di ba? Itong level na ito ay resistance. So, ang tawag natin dito is consolidation under resistance. Yun ang pinagkaiba nila. Pero same lang po ng price action po, yung movement po ng price. Sa loob ng range, yes. Pareho yan ng price action sa loob ng range. Okay? Kaya nga lang, sabi ko, di ba, build your context. Tingnan ninyo kung anong nangyayari doon sa loob. Pwede kasing pwedeng mga ganyan-ganyan kang nabubuo. Okay? Pero technically, nasa loob pa rin siya ng range. The same naman kung nangyayari yan dito sa ibabaw. Okay? Nasa loob pa rin siya ng range. Di po sir, yung sa yung sa pag-breakout po. Okay. Sa pag-breakout, iho, basahin mo itong asa na yun? Basahin mo yung this one, consolidation above support and consolidation under resistance. Okay? Kasi hindi sila pareho ng behavior kapag nasa magkaibang market. Kapag nasa bullish, ang consolidation under resistance, magbe-break yan pataas. Pero kung ang consolidation under resistance ay nangyari sa isang bear market or sa downtrend, hindi yan magbe-break pataas. Huwag mong asahang mangyayari yun. Babagsak yan. Okay? Or rather, huwag mong asahang, hindi siya, very minimal yung chance na mag-break siya pataas kung nangyari yung consolidation under resistance sa loob ng isang downtrend. Okay? Consolidation above support naman, kung sa uptrend yan, bullish yan, magbe-break yan pataas. Pero kung sa downtrend, ang consolidation above support, bearish yan, babagsak yan, babasagin yan yung support mo. Okay? So para hindi ka malito siguro, balikan mo yung lesson natin about the behavior of the support and resistance. Okay? Yung video natin nasa YouTube, by the way, guys, paki-like and share naman, paki-subscribe na rin kasi kakaunti pa yung subscribes natin galing sa inyo. And then kapag na-master mo na yung behavior ng support and resistance levels,
ipasok mo ngayon ito, isunod mo ngayon itong consolidation under resistance and above support. Para hindi ka malito, okay? Balik-balikan mo lang yung videos natin. And then, ito, pagka-upload ko mamaya nito sa YouTube, balik-balikan mo rin. Okay? Yan. So, yeah, it's already 8:23 and I guess we can end na. Sige, thank you very much, everyone. And hope to see you again on Thursday.